Hi guys! So for today's video, we will be doing a one brand makeup video. Bumili kasi ako ng mga makeup from Shopee Mall. And ka-level to ng Sis Lady and Focal Lure ba yun? This is the brand Kimuse. Baka natatanong nyo, bakit palaging mura yung binibili mo? Murang ring light, murang makeup. Kasi naman, may mahal na ako eh. Anyway, if you wanna see kung ano mangyayari sa mukha natin after gamitin ng mga murang makeup, please keep on watching. Start, let's use this creamy concealer foundation in the shade 3W1. Actually, chinek ko na yung shade niya and medyo dark siya sa akin, kaya haluan ko siya ng ibang foundation na lighter para mag-fit siya sa kulay ko. Yan! Para simot na simot. Alam niyo, maganda yung foundation na to kasi maganda yung coverage niya eh. Kaya lang nakuha ko yung wrong shade. Kung kakulay niyo ko, morena, medium shade siguro, kunin niyo yung shade number 2 para hindi siya ganun kaitim. Deceiving yung pictures nung Kimuse sa nila store. Anyway, bawian natin yan. Umawi tayo sa Kimuse Concealer. Ang ganda, no? Para siyang NARS. Hindi ko kasi nakabisado eh. Ganda, girl. Ganda. 69 pesos lang siya. Ginagawa mo? Gamit ako. Ay, hanap ako ng thumbnail. Next is this Invisible Loose Setting Powder. Invisible daw siya, pero it's a banana powder. Kulay dilaw. Ganda ba? Ganda, te. Next ay yung Kimuse Eyebrow Pen. Meron na siyang kasamang spoolie, which is a good thing. Try natin if maganda yung spoolie. Fairness, ang lambot. So, sobrang lambot niya, hindi na siya maka-comb. Char. Siniraan. Hindi, pero maganda siya. Ito yung product. Ganito karami naman. Not bad. 59 pesos lang to eh.
siya creamy eh. Medyo matigas siya, pero kung kulay naman. Para sa mga gusto ng natural looking brows, siguro pwede to. Pero if you're into Instagram brows, this is a no-no. Pwede na yan. Natural looking brows. Next, let's try this Kimuse eyeliner. Actually, hindi ako nag-eyeliner ng ganito, pero parang naging bundle kasi yung price niya. Bundled price. Kaya kinuha ko na lang din. Ilalagay ko siya off cam na lang kasi hindi ako marunong. I'll be back. So, ayan na. May eyeliner na tayo. And next naman is Kimuse 4D Silk Fiber Lash Mascara. Hindi ako nag-expect masyado sa mascara na to kasi tinry ko rin siya, sinotch ko na siya, and parang wala lang. Pero yun nga, hindi naman tayo nandito para mag-review. Para lang gumawa ng one brand look. I'm not good at makeup. Kaya wala akong key na mag-review ng makeup. Try na natin. Kanina nag-iingay na naman yung manok namin. Sorry. Farm life kami dito eh. Daing manok. Next is we'll be using, ito pa isang maganda te. Tururun. Ang Kimuse bronzer highlighter. Tingnan natin ang itsura. Kita ba? Ito yung highlighter. Ito yung bronzer. Actually, hindi ako marunong gumamit ng mga bronzer or highlighter. Pero, let's try. Cute nito, no? Mukha rin siyang nurse. Kakainis. Buti hindi sila dinidemanda or what. Copyright. Okay. Next is super cute na blush on. Ang pangalan niya ay Blusher Match Face Laboratories Kimuse. Taray, blusher match.
Liquid blush siya. Ano ba, Nila? Namumula na yung ilong mo. Kamusta naman? And last but not the least is Kimuse lipstick. Walang ibang pangalan nakalagay kundi Kimuse. Ganda, no? Tingnan natin kung maganda rin ba siya sa akin. Ganda niya. Ganda ng kulay. Medyo ano kasi siya, parang rosy ang kulay niya in person. Hindi ko alam bakit sa camera parang naging red. Pero ang ganda. So, yun lang. Tapos na to. Tapos na tong video na to. Tapos na yung makeup eh. All the prices, ilalagay ko siya sa description box. And the link of the store, ilalagay ko rin. Ang masasabi ko lang is, everything is nice except sa itong dalawa. Hindi ko siya ganun kagusto kasi ang tigas nitong eyebrow pen. Tapos ito naman, feeling ko walang nagawa sa lashes ko. Lashes ko kasi manipis siya, kaya kailangan niya na medyo pampakapal na ano. Well, ito ang star of the show. It's the best buy. 69 pesos lang, girl. Bilhin na. Bilhin na, agad-agad. Hindi ko alam kung paano ako i-close tong video na to. But anyway, if you do like this video or if na-enjoy mo, please like, share, and subscribe. Bye!